Hello everybody, it's me again, Luisa. And today, bro, we are back again in England. So, umalis sila mami at saka daddy ngayon dahil meron silang appointment. Umalis sila and ako bawal ako sumama dahil naka-quarantine pa ako. 2 weeks yung quarantine and 1 week pa lang ako dito kasi. So, Tuesday ngayon, diba? Last week ng Monday ako umuwi dito, bumalik dito. So, ngayon, nag-iisa na naman tayo sa bahay. Kaya, mag-vlog na naman tayo. Home vlog na naman ang gagawin natin dito. Gonna eat na. So, kagabi, nagluto si daddy ng beef broccoli. And meron pa din siya, like, leftovers. Actually, kasi gabi na talaga niluto ni daddy yun. So, let's go eat. And, oo nga pala. Ito ang ginagawa ko ngayon. Nagsasagit ako nung homework. Pangalan thinking. It's about arguments and maths. Bro, I don't get this subject. Okay. Asan yung ulam? What? Don't tell me. Hindi, madami pa yun eh. Oh, it's right here. Bakit ubos na kagad? Ang daming pa nun kagabi. Tatlo lang naman kami kumakain dito sa bahay. Anyways, ba't ang puti ko? Yan. So, ito yung ulam ko na beef broccoli. Wala na siyang broccoli. Beef na lang siya. Mamaya pakita ko sa inyo, may plastic pa eh. Tapos yung rice dito, since diabetic si daddy, naisipan nila na mag-rice na ng brown rice. Nagsaing si mami bago umalis. Etong ulam, ima-microwave na lang natin to. Ayan siya. We can see it properly. 1 minute lang. Para baka masunog yun. Joke lang. Papainitin lang natin. Since naka-quarantine ako ng 2 weeks, meron akong sariling plato. Ito gagamitin ko for 2 weeks. Just in case lang na positive ako. Sana naman hindi. So far, wala pa naman akong symptoms. Thank God. So, ayun. May sarili akong plato, yung platito, yung bowl, tapos kutsara tinidor, tapos na yung ulam. Yummy! Yummy! Meron pa akong nakalimutan. Wait. Pinaka-favorite ko sa lahat. Jalapeno. You know. Samahan na din natin neto. Si Emma. Para sa kanin. Let's eat. Kain po. Itong parang nakababad siya sa suka. Oh, baby to eh. Gumawa si mami ng gelatin dahil anniversary daw nila ni daddy. Kaya pala siya nagiging pink dahil sa milk. Ko naman alam yun, ngayon ako na-inform. Kaya nagtaka kung bakit red yung binili ko, bakit pink? Ang balak pa ni mami ngayon, gagawa siya ng fishball. Mi, gagawa ka fishball? Oo, gusto mo ba? Oo, pero hindi ko alam kung paano mo gagawin yun eh. Anong mga ingredients nun? Okay. Wow, may pasabog. Ito na siya. Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, halagyan. Gagawa siyang fishball out of tuna at saka seafood sticks. So, let's just watch how she do it. Mio, walang iyakan. Crab sticks. Ay, crab stick ba yan? Bakit seafood sticks ang nakalagay dito? Simple lang.
Oh, nakangiti kami. Ano kaya yan? Nagawa mo na ba yan before? Masarap. Siyempre. Approve naman yung ni Daddy. Ayun naman pala. Pag-approve ni Daddy. Tapos, meron kaming ginawa dito na suka kahapon. Sarap yan. Bagay na bagay dito yan. Suka na may togi. May sibuyas, garlic, pepper. Garlic powder. Garlic powder. Garlic. Ayun, ang garlic. Smell mo nga kung garlic. Oo, garlic na Ang tapang ah. Kaya kang paglaban yan ah. Naol. Tuna! Ang bango. Sana nag-century to na ka na lang. Ito, meron ako rito. Kasi nilagyan natin siya ng oil. Ano yan? Olive oil. Ba't ganyan ang itsura niyan? Chili oil. Ayun, olive oil daw eh. Oo nga. Olive oil yan. Ah, na may chili. Sino gumawa? O, binili lang. Aba! Di mo sa akin sinabi na may chili oil pala tayo dyan. Ayan, tikman mo. Then, Garlic powder. mix lang. Ang bango? Chili powder na. Hot pa. Babawa mo naman, anak. Ay, sorry. Siyempre, it depends. Tawag sa Pilipinas ng tuna. Dito is Tuna. Dito, tuna. Yes. Sarap po, red na red oh. Salt. Pepper, wala na? yes, correct. You are right. Salt and pepper. Ano yan? Pampalasa lang, Nor. Nor. Pampalasa lang naman siya. Pepper. Pika. Salt. Iodized. Sound. Kasi masobrahan. Yes. Venus. Linis. Siyempre. Now, maybe you're wondering nasan si Daddy. Well, he's at work. And para pag-uwi niya, meron na siyang gelatin and Nakalika, fishball. can you try this one? Tatry ko. Ha? Seryoso ka? Ikaw na lang. Tatry mo lang naman yan kung yung alat lang yan. Saka ba kang patay? Hindi, kumo. Masarap. Tsaka maanghang. Ano? Maanghang nga kasi. Pero yung half na matabang. Hindi siya matabang. Basta yun lang nalasa ko. Masarap na maanghang. Kasi kung matabang, I'm gonna put some more salt. Diba? To be honest, hindi ako marunong tumikim kung matabang, maasim, maalat, matamis. Alam ko lang kung masarap o hindi. So, nilagyan ni Mami ng flour. Yun siya. Diba, ang itsura ng fishball, Pero white, ganyan. So, paano mo gagawin ganun? Hindi, magiging ball siya. Ay, as in ball. Fish ball. Seafood ball. Wow. So, dapat deep fry. So, ang gagawin natin, medyo papasimmerin natin ng konti bago natin ilagay yung fish ball or yung seafood ball. Push ko tong seafood ball na to. Okay. It's already simmering na. Ang init kasi nung No, gusto na agad eh. mainit yung Uy! Ang bilis naman. mainit kasi yung oil. Okay. Ang dami ng bubbles. Parang ulo ni Lucifer pag naging devil. Mala natin yan with my vinegar.
Here's the... bango ah. Parang fried chicken eh. Ano? Ano lang sa? Sarap! Tapos, maanghang pa. Toast, masarap. Masarap! Masarap, masarap. Seafood ball. Wala naman kayong ano. Ano? Ano is it? Tapos sasamahan mo ng toge. Hinay! Yak na. Ito yung mukha ni Lucifer ah. Ng mata. Ang ulo. Sa meaning ng na-approve sa'yo. Es muy delicioso. Ano? Gusto ng baby ko? Thank you so much. I love you so much. Nak. Love you so much, Mommy. Pwede mo itong iulam. Masarap siya papakin.